to my YouTube channel, Ryza Velasco Vlog. So for today's video, we're gonna making the Mermaid slime kit from Panda Slime PH. So guys, ang ganda niya. O, di ba? Ang mga laman niya sa loob ay glitter, sequins, and gel glue, food coloring na kulay blue, and then activator. Cute. Tapos popsicle stick and mermaid charms. Ayan. Ito yung mermaid charms. And yun. Meron tayo ditong bowl. Pero dito tayo gagawa kasi maliit dito. Let's open it. Tamil. Pala tayo. Maano ka? Gawa na tayo ng slime. Ito mga naman. Sinabi ko na. Gel glue. Ito yung ilagay natin dyan. Then, activator. O, diba ang ganda ng activator nila o blue? Blue siya. Ganda. Puro blue ang things. Yan. May clear glue kasi dito eh. Hindi natin siya dito eh. Next ay popsicle stick pang mix natin dito. Next ay food coloring na kulay blue. Ito, ilalagay ko doon sa mga anuhan ko. Pero dito naman siya. Food coloring na kulay blue. Ayan siya, ang ganda. And mermaid charms. Ang ganda ng mermaid charms. Then, itong glitters na sequence. Pinakita ko siya. Glitters, but naman siya konting glitters na sequence. And then, itong instruction. Ayun, let's get started na! Woo! Book! I'm back! So, yun. Go na nga tayo ng slime. Sundin na natin yung instruction. Add the glue to a bowl with water. 4 ml glue. 1 tablespoon of water for clear glue. For clear glue. 3 ml. Pour daw natin ito. O, diba lahat? Yan, tama na yan. Meron pa tayong tira. Tama na yan. Meron pa tayong tira. Yay, may gel glue pa tayo. May gel glue pa tayo. Tinira ko siya. Diba? Para may gel glue pa tayo. Ayun siya. Ang ganda niya. Next ay 1 tablespoon of water. Huwag na tayo umadang water. Ang ganda niya. Pwede ito gawin ng clear, blue clear slime, ganon. Next, slowly add panda slime activator again, slowly. Add daw natin yung panda slime activator. Hala, hindi na pala tayo ma-add ng food color. Okay naman ma-add tayo ng food color. Huwag na natin anuhin kasi hindi ko maintindihan. O, tignan nyo guys. Malabo unti. Malabo yung camera. Pero dun sa cellphone ko hindi malabo. Di ba guys clear siya? May mga pa dito, yan. Next ay pour na natin itong activator. Ang ganda ko ng activator niya. Parang siya, blue. Yan. Pour na natin. Slowly daw eh. Unti-unti lang. And then mix. Ito tayo. And then mix ulit natin siya. Wait, may babasahin ako.
Ang partner, Ian and Cathy. Si Kuya Ian at Cathy. Sa Shopee, Panda Slime PH. I-search nyo na lang. Mag-buy na kayo kasi maganda. Ang mga slime kit nila, affordable, and mura. Add pa tayo. Pa-activate na siya. Add lang tayo more. Hanggat hanggat. Oh, ito siya. Hala. Add pa tayo more. Sulit natin siya. Oh, ito siya. Hindi pa rin siya. Ang ganda. Ang ganda yun. Wala na kasi akong container, kaya ito na lang ginamit ko. Ay, ang dami natin natira na ito. Hanggang dito. Pero that's okay. Yun lang yan. Kasi may kalahati na natira natin. Kalahati. Patayong more. Panda. Dami tayo. Kasi maganda kasi. Diba guys. Tapos guys, may ano pa siya, mermaid charm. And then miss ulit natin siya. Lagay naman natin yan dito. Diba? Wait lang guys. Yan. At patay mo na. Wait. Dito ko lang ilalagay. Paggawa na yung slime, tapos sasaranduhan ko na siya. Dito ko na yung ilalagay. Kasi basta. Oh, diba guys? Ay, nalo siya. May mga bago silang slime kit. Kaya yun, sayang. Hindi ako nakabili ng bago nilang slime kit. Pero ma-order pa ako sa inyo ng mga activator. Ganyan. Kasi hindi ko na-order yung unicorn na activator nila. Scented pa. Tapos mga slime. Tapos one big candle. Ganun. Oh. Ganun. Mapuputol na popsicle stick natin. Diba sira na siya. Wait lang guys. Chopstick na. Ano nangyari sa popsicle stick natin. Ayan, napatay more. Yan, tapos na siya. Ito na siya. Ay, hindi pa pala siya. Unti lang. Pag guys. O, diba? Ito siya. O, diba guys? Ang ganda niya. Pero mas sticky pa siya. At patayong more. Unti na lang. O, diba guys? Ang ganda niya guys. Ganda niya. Sobra. O, diba? Lodi. Boom. Wow. Follow nyo na ako TikTok, Instagram, and FB. Mga pangalan ko sa TikTok ay Ryza Velasco. Sa Instagram, Ryza V. Velasco. Sa Facebook, Ryza
B Velasco. B, tas as in boy. Tas dun sa Velasco as in victory. O, diba? Ganda. And please subscribe to Alindog Comic, Val Santos Matubang, DJ Franz Evia, at si Tendereren. Alam niyo na yan, guys. Then, sasabihin ko na 1, 2, 3, go! Vistag Denmark Torres! Thank you, Team Vistag! Ayan, guys. Wacky. Hindi ko makuha. Hala, babasagin pa naman to. Ay! Ay! Ito yung mermaid. Sayang. Sana kumakuha ng slime. Linisin na natin ito. Yung tagal. Ito siya. And next ay ma-add na tayo ng yung sequence na yan. Ano pala, magawa tayo ng clear blue slime. Abangan nyo, guys. Mamaya nagawa. Ito rin suot ko. Kung nagtataka kayo. Mahina. Sorry, guys. Oh, wow. Ubutin ko na siya. Lubos ko na siya. O, diba pikalat ko pa. Galing. Kasi itong mermaid chance. Ganda niya. Yun lang, guys. Hope you guys enjoyed this video. Please like and subscribe. Bye-bye. Bye.